Yan, so double check lang natin yung mga gamit natin kasi babiyahe po tayo ng Kitaw-Taw ngayon. Dahil meron pa kami event nila Brenda. Nandito na yung ating gamit. Double check. Triple check. Quadruple. Yes. Yung plancha, yung make-up, mga costume, damit. So, ayan, okay naman na siya. Balikan lang naman kami. So, ngayon, alis kami ng mga 1:30. Then, after the show, balik na din kami. Kasi tomorrow is opening na. Sure na. Sure na ako doon. So, sure na po yan. Opening ko na bukas. And after the event, diretso ako doon. Matulog na ako maaga. Or kung kaya na matulog ako along the way, pauwi na mas maaga para mahaba yung tulog natin. Then, early in the morning, mga around, sabi mo ng 4 a.m. Kasi ngayon, naghihiwa-hiwa na sila ng mga pangsahog, yung bawang, sibuyas, yung mga karne. Napakuloan na siya. So bukas, pakukulan na siya para medyo unti na lang yung pagpapalambot sa kanila. Minarinate na yung mga dapat i-marinate, binabad. So bukas, gisa-gisa, luto-luto na lang. So I'm very, very excited na. Kasi ngayon, gumagawa na lang ng additional pa na lamesa dun sa pwesto. At yung pagpa-finalize po ng yung mga ano ba, yung mga dapat sementohin, nilagyan ng hawakan, yung aayusin na patungan ng mga gamit o kung ano pa man. So yun, the rest is tomorrow morning, tsaka na natin pamimili. So again, maraming salamat sa inyo lahat sa panonood, sa mga taong lagi nanonood ng ating video. And I would like also to thank the following people, especially yung mga nakasupport sa atin all the way. Sa inyong lahat, yung mga nanonood, syempre, maraming salamat din sa inyo. That's really, really, really a big help din po. No? Hindi yun, yung panonood ninyo ay napakalaking tulong din talaga niyan sa akin, sa aming lahat. So, to Ate Maribet, maraming salamat. Ate Marie Villarosa, thank you. Maribet Bagunas, Ate Liz, thank you. Mami Abby and Son, Philip, thank you. Ate Annalyn, maraming salamat sa lahat ng tulong. Mama Melay, thank you. To Ate Ossie, na nasa Australia. You know who you are. Thank you so much. To my friend Amor, to Tita Celia, maraming salamat. To Mama Sita and Daddy June, no? Sa kanyang mga tauhan, sa mga trabahante niya na tumulong sa akin na mag-construct nung ating store, no? Kasi si Mama Sita rin, ang dami niya rin sa akin mga binigay yung ibang materyales na kailangan ko, nunungan niya rin ako. Yung mga iba ba na stock nila dun sa bahay nila na hindi na ginagamit, binigay niya sa akin. To Brad Damage, no, sa pag guarantor sa hardware, sa pagpaparam sa akin ng mga upuan, no, sa pagbibigay sa akin ng malaking discounts din sa mga pinamimili ko. Thank you so much dun sa mga binibigay mo, sa mga tinutulong mo. To all my SC family, Gene Team, Road Trippers family, maraming salamat. To my brother, and sa mga pamangkin ko sa aking hipag, to everyone, sa mga pinsang ko, hello, basta sa inyo lahat. Sa inyong lahat who always watch and support me. Sa mga nagko-comment palagi. Sa mga nagbibigay ng kanilang suggestion, maraming salamat. Kung hindi ko man siya ginagawa or magawa, huwag sana kayong magalit. Soon, diba? Malalaman naman natin yun. Dun sa, kay Jana, of course. Kay Jana at sa asawa niya, Mars, o diba? Kumari ko na siya bigla. Kasi nga, yung bunso nila anak, kukunin nila kanina. So maraming salamat talaga sa suporta ninyo. Meron pa ba?
of course, higit sa lahat, thank you kay Lord for guiding me, uh, for teaching me. Sabi lang na nag-English. For teaching me to ano ba? For teaching me to trust Him. No? Kasi may plano talaga ako. Ito yung plano ko, ito yung gusto kong gawin. So, hindi ko nagagawa. Hindi nasusunod. Hindi lahat ng plano ko, hindi lahat ng gusto ko yung nasusunod. Hindi lahat ng plano ko is nangyayari. So, baka si Lord mismo yung gumagawa na ng paraan para may ilagay sa tamang lugar yung aking ginawang business. No, but then ito lang, pangangalagaan ko itong business na to, kasi ito hindi lang to sa akin, para rin to sa mga pamangkin ko, sa mga anak ko, no, dun sa mga taong tumutulong sa akin na magbabantay, mag-aasikaso ng tindahan. Syempre, kikita rin sila. Sabi ko nga, alagaan nyo din tong tindahan na to kasi kapag kumikita to, may trabaho pa rin kayo. Ganun na. Kasi kapag wala na, pabayaan nyo rin to, wala na. Diba? Kasi hindi ko rin naman masasabi ko hanggang kailan naabot o kakayanin ating budget. So, yun lang. Sana kumikita rin kayo, kumikita rin ako. Diba? So, vice versa lang. Sabi ko nga, kahit sa isang buwan, bigyan nyo lang ako ng ganito, okay na ako. Diba? Basta lahat tayo meron, okay na yun. Anyway, ayun nga, gaya nga nasabi ko, maraming salamat sa mga patuloy na nanonood ng ating mga video, sa lahat ng mga taong tahimik na nakasuporta. Yung kahit hindi tayo magkausap palagi, hindi tayo lagi magka-chat, alam ko nandiyan kayo at nakasuporta sa akin. Maraming salamat. It really means so much to me. Maraming salamat sa inyo. So ngayon, ready na ang aming sasakyan, ready na rin ang mga makakasama. Kung sino-sino yung makakasama sa pagpunta namin sa Kitaw-Taw, makikita nyo na lang yan sa mga post namin. No, for the meantime, again, abangan ninyo ang pagbubukas ng ating tindahan. Bukas na po yan. Maraming salamat and God bless you all. And beans na niluluto pa nila with beans with sayote and gulay para sustansya at para may laban sila sa pagbubuhat na mga buhangin at semento. Lunch time na mga moms. Hinintay na lang natin mga yung mga trabahan ko. Ginisa na beans. Alas 12 nga pala klase mo, no? Tama na yan. Tamang ba yan? May toyo? Walang tuyo yan. Parang namutla. Walang tuyo yan. Ito lang toyo. Wala na kahit kay ano na, exaggerate na kayo siya. Wala na? Wala na? Bilisan mo na. Kauras sila. Wala na? Tagal. Ang ating mga boys. Kakain na. Bye. Panood to! Walang tayon! Kain na na. Kasi sila mama. Yun na po yung mag-asawa. Naka-uniform kayo. Naka-uniform kayo. Terno kayo ni mama. Kain na sila mama kasi. Hindi, mag-murag head sa... Mga boys, kain na na.
Eh, diba dito ka sa Lola? Ay, yung ating couple naka-uniform. Kasi yung kumpare kong Pards. Sige na. Ano na ba? Ha? Ano ba talaga? Ano, my toes, my knees, my neck. May shoulder, may head? May neck na agad. Ayun yung ating mga boys. Mas gusto nila dito kasi malawak yung space. Saka dito kasi yung puan. Pak, kain na. Ay, mga Bex nandun sa ikaw. Kada mag alas 12 na. Anong oras? Taw-taw? Punta daw? Ito na yung ating update. So ngayon, naka-break time ang ating mga boys. Makiki-update lang ako. Hey! Tingnan natin. Oh, wow! Tubig na lang ang kulang. Kayang-kaya pa naman. Ay, wow, may apakan na siya dito. So they can jump pala. Ah, natabunan yung mga bato na malalaki. Tapos diri sa kabila ang sa mga bata, pambata. Ha? Ito dito tayo basa kasi ito yung sumito. Ito yung pambata. Ay, ang galing. O, diba? Mabilis na siya. Ano mga nangyari na dito. So, ayun yung sa jacuzzi. Yan po. Dito yung sa pambata. As in mga ano to, mga hanggang 3 years old, 2 years old. Ito mga hanggang 6 years old. Yan. Ang galing na. 1 week siguro mapuno ito, no? 1 week? Pump naman, nakakamay pump. Asan yung tubo na ano? Yung itim, yung sa fish pan mo. Yung sa fish pan mo. Saan ba yun? At doon? Ma? Ah, yung hose. Ah, may tubo na. Galing dito sa pump. Oh, di mabilis. Malaki naman ata yan eh. Ah, mataba naman pala eh. Ay, parang maliit nga. Bro, gani mong igamit ni Bro. Tara, pampo. Dakuan lang siya. Ito oh. Ililipat mo tong mga to? Ah, kunin ko na iba kung ayaw mo. Sayang naman. Akala ko baka mamaya itapon niya po yung mga halaman na to. Eh, di daling ko na lang doon sa store. Sayang. Ayan na, oh. Diba? Unti-unti na lang.